Hello, good morning mga kadudongers ko dyan. Ayan, welcome back to my channel. Ayan, this is Dodong Gatazero in New Zealand. So, ang dairy farmer ng YouTube. Ayan guys. So, welcome back sa ating lahat. So, today is Tuesday. So, it's a brand new day. So, first heard ako kanina. Ayan, so maaga ako tapos ngayon bumalik na ako after break time. Then after this one is I just going to bring the herd, the other herd, which is the lame and the mastitis cow. So we were going to treat some of those cows, and then some of them is we were going to do sa lame. Okay, because they are lame. Okay. So okay guys, so come on, let's go. Let's bring all those herd, and we were going to treat those cows. Okay? Alright, so I'll see you there. Hello, good morning mga kapatid. Ayan, so it's Tuesday morning here ngayon. So ganda-ganda ng araw natin ngayon, no? So ayan sila. Nandito na ako ngayon sa trabaho. Natin yung mga baka. Ayan. So at ang pivot natin ay ano na. So ayun, ang laki ng buwan kung makikita nyo mga kapatid. Ayan, ang ganda-ganda. Diyan, yan yung view natin pag ano talaga maganda ang panahon. Ko yung mga baka. Ito kasi ang ano to, herd na to is mga red cow ang tawag nito. Yung may mga baka na may mga mastitis at saka mga lame cow na nandito. Ayan. So ayan sila. Tutulak natin yan sila kasi nga gagatasan din naman yan sila. Pero once a day lang yan sila gagatasan. Isang ano lang yan sila kasi para mabilis gumaling sila ba. Ayan sila. So time check natin mga kapatid is 7 o'clock, 7:15 to be exact. Ayan, so diba, beautiful day. So every day is brand new day. Ayan. So ayan na sila sa race. Come on girls.